Ro. Okay. Ito naman, pang sushi. Hi guys, welcome back to my channel. Hello, kamusta ka? Paano mo nalaman yung pag-sushi? Dahil napanood ko po. Hindi ka pa kumakain. Dito po, oh. Doon. Oh, you like You'll be there. One eternity later. Delicious? Wala na akong sabaw. Can I have some noodles? Okay. Let's eat. I was gonna win this. Puno kalabasa. Thank you. Thank you. Stop now. Cheers. Huwag dito sa Vatican. Hulaan mo. Kalabasa or... Itadakimasu! Korean na. Ay, Korean. Hindi ako lang alam ng Korean eh. Annyeonghaseyo! Hindi, sasabi na kanina sa turuan. Habang kumakain ka kasi. Oye, hola. Daddy. Tumari ka to. Wow, laki po yung pork ah. Sige nga, sige nga. Sige, yung noodles nga, yung noodles nga. Yung noodles naman po, please.
Hanggang dyan lang po. Yung chopstick skills. Nasa isda rin. Lakas ng laso. Seafood, ateng. Hindi, pero isda talaga eh. Oo. Papahiramin kitang tinidor ko. 안녕하세요. 감사합니다. First time mo ba kumain sa Japanese? At least marunong siya mag-chopstick. Japanese din yung nasa taas eh. Oo. Tinuturo niya eh. Napa-Japanese pala tayo today. Kapag marunong ka na mag-chopstick, doon tayo kakain. Sa tabi ng bubing. Okay? Kaya mag-aral ka mag-chopstick. Deal or no deal? You don't have to finish it in one bite. Just one. Delicious? Did you get the shrimp? Gustuhin mo na lang. Kasi na may nanonood na tao eh. Wow, very awesome.